Jesus ang pangako mo, ako'y di mag-isa, hindi pababayaan at di iiwan kailanman, tapat ang pangako. Hi everyone! Today pag-aralan natin yung Pangako by Filipino Worship. At ang course na to ay sa E. Intro. Verse ulit yun. Yan, kagaya lang ng verse nung ako'y namamahal sa kabutihan mo.
sa song na to, please like and subscribe. Thank you for watching. Please like and subscribe.